Happy New Year mga boss! Happy New Year! So welcome ulit sa napakabagong video, and by the way, boy, this boss Jupil Jeff for today's video. So ayun, wala lang mga boss, ipapakita ko lang sa inyo mga boss kung ano yung mga highlights ng pagsalubong namin sa 2021 ng bagong taon mga boss. So bago po natin sisimulan, intro muna tayo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. So ayun mga boss, babalikan po natin yung 2020 mga boss. Ang mga naalala ko mga boss ay nung una, January is ang sinulog namin na vlog mga boss. At yes, napakasaya namin dun sa sinulog mga boss, napakaraming tao. Yun nga lang mga boss, ay hindi natin nakalain mga boss na nung tungtong ng March, yun na po yung panahon mga boss na may mga balita ng mga boss na tungkol doon sa virus mga boss ay umabot na daw dito sa Pilipinas. Simula ng April mga boss ay nag-lockdown siya, nag-ECQ. So hindi natin nakalain mga boss noon na umabot pala siya sa Disyembre hanggang sa tinapos talaga yung 2020 mga boss. And yes, nagpapasalamat pa rin tayo mga boss dahil sa 2020 mga boss, natuto tayo kung paano tayo mas mapatibay, tibayan pa natin ang ating tiwala pa sa Panginoon mga boss, kung paano natin labanan yung pandemic, kung paano natin labanan yung mga problema. And yes mga boss, huwag kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Junfel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi pong updated sa mga bago kong video. And yes mga boss, and happy New Year sa inyo mga boss. So ayun mga boss, enjoy lang po kayo sa mga highlight na ipapakita namin ngayon kung paano namin isasalubungin ang bagong taon mga boss. Kahit napakasimple lang mga boss, dahil alam naman natin mga boss, dahil sa pandemic mga boss, hindi tayo nakapaghanda ng maayos. Pero okay na yan mga boss, at least kompleto yung pamilya ko mga boss. Simulan natin mga boss, let's go! Pag-ibig ko sa'yo lamang, hanggang ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialam. Lodi! Kuya Lord! Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na lahat sa langit, iiyak mo na lahat sa akin. Dito lang akong naghihintay, lagi mo tatandaan, ika na mga isa. You lose beside your circle. That's why I'll do if we say goodbye to me. Shout out on there, Mr. Shout out ikaw ang boss, Ricky! God! Importante! Kalimot ako! Shout ko ni Dave Pungasi Gamutan! Yo! Wala ba kayong mga kamay? Kailan ako maghihintay na magkasama ka? Di sa buhay kong puno ng paghihirap. So ngayon mga boss, nag-video kailan kami dito mga boss, habang naghihintay po na mag alas 12 na. Umuwi ka na din, umuwi ka na din.
tell me what is going on inside your mind. Cause you're so hard to read, it's like a Happy New Year! Happy New Year! Meron po kaming lechon dito mga boss. Ayan. Ipapakita namin mga boss yung handaan namin na napakasimple lang pero meron po kaming lechon. So ipapakita namin sa inyo mga boss. Dali! Kain na na! Hello vlog, welcome to my guys. Yung yatagan ng Tabasco ng Panawas, yung hindi pa na-negtas na mga daota ng Tabasco. Thank you Lord na nakawin kami din na tapo, mag-celebrate ng New Year. Not to God na hatagan nini mong Tabasco ng Panawas, yung may palayo sa mga daota ng Panawas. Sila lolo-lola, hatagan nito sila ang Tabasco ng Panawas, di palayo sa mga daota ng Talagmay. Happy New Year! And yes mga boss, kainan time na mga boss. Happy New Year! Greetings from Hilig Family and John Phil Hilig. Yes mga boss, subscribe nyo ang kanyang YouTube channel mga boss. MLG TV. Subscribe nyo ang kanyang YouTube channel, GMLG TV. Lagay ko lang ang link sa description mga boss. Say hi to my vlog. Hi! Photographer! Mama! Ay, siguro. Jeff, bigyan mo kami ng Encantadix na sample. Jeff, ang hari ng Encantadix. Sabi ni Dave, mga boss, nahirapan siyang lunukin yung mga pagkain. Kasi anong rason mo mahirap lunukin? Nakainom ito ng alak. Nakainom mo alak or nakabadlis? Siguro nahirapan siyang paano lunukin to kasi siguro maraming mga nalunok niya. Kailangan mo ng coke? O di kaya siguro nahirapan kang lunukin kasi ikaw yung nasa yung wow! Way, pulutan siya! Pulutan eh! Ano di? Busog ka na? Yeah! Okay. Ang pagbabalik ni Dave, ang hari ng Encantadix. Kadua si Dave, Brillante ni Pau Pau, ang hari ng Encantadix. Yeah, what? Tiga. Benar.
Sabi niya mga boss, nahirapan siyang lunukin. So alam nyo na kung ano yung nasa isip nyo mga boss, no? Siguro iba yung mga nilunok niya kanina pa. Yes, I'm back mga boss, and yun mga boss, nakita nyo kung gaano kasimple yung pagsalubong namin ng bagong taon ng 2021 mga boss. And kasama ko yung buong pamilya. Masaya po ako mga boss kasi kumpleto po kaming lahat ng magkakapatid mga boss. And yun na, napakabusog ko. Nagpapasalamat rin ako sa mga boss ko dyan na palaging nakasubaybay sa aking mga YouTube videos, sa aking mga vlog. So maraming salamat sa inyo mga boss, dahil kung hindi dahil sa inyo mga boss, wala ako ngayon sa aking YouTube channel mga boss, at hindi ako umabot sa ganung karaming subscribers mga boss. Hindi naman masyadong maraming subscribers, pero at least naman mga boss ay nakuha ko yung goal na makatungtong ng 50k subscribers. So makita nyo mga boss sa aking channel, ay ilang subscribe na lang mga boss ay mag 50k na po ako mga boss. And mga boss, congrats nga pala sa akin mga boss, and maraming salamat sa mga boss na palaging nakasubaybay sa aking vlog. Okay mga boss, hanggang dito na lang ang video na to mga boss, and Happy New Year sa inyo mga boss. Keep safe po kayo palagi mga boss, and hanggang dito na lang, and see you in my next vlog. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.